Kuya, gaano kahirap yung buhay mo na eto nga, imbis na ikaw yung tumulong sa mama mo, ikaw yung tinutulungan dahil sa kalagayan mo. Paano mo to kinakaya? Hindi ko rin alam. Kasi napakahirap maging ganitong lumpo. Imbis matulungan kong mama ko, hindi ko matulong. Kasi nga ganito ang nangyari sa akin. So hindi ka nag-asawa dahil aalagaan mo yung nanay mo? Totoo po yun. Totoo ba yun? Totoo po yun. Paano yan baliktad yung nangyari? So kasi ikaw yung inaalagaan ng nanay mo dahil ito nga yung nangyari sa'yo. Wala po tayong magagawa. Ganun po nangyari. Ngayon, hindi na rin ako nawala ng pag-asa habang ako nabubuhay. Saan? Ha? Tubo? Ha? Nagbapo ka man? Ayan, so andito po tayo ngayon sa pinaglabanan sa gawa po ito. Ayan, kasama pa rin natin si The Prospect, si Lemuel at maraming salamat. Ano pangalan mo kuya? Ano pa? Vincent? Oh, tamang-tama, kasama natin si Vincent. Bang! Yan, so pupuntahan nga natin yung mag-ina na senior citizen tapos may kasama siya sa bahay na PWD dahil sa aksidente. Kaya may dala tayo ditong bigas. Bigas lang muna. Mahaba-habang lakarin na naman. Oo nga na eh. Dapat di mo na pinaalala sa akin. May phobia na. Ay, salamat kay Kuya Vincent. Kanina bakit hindi na kumakain? Baka naman robot ka din eh. Sakit sa liit. So sabi 15 minutes daw yung lalakarin namin bago makarating dun sa bahay ni yung tutulungan natin. Pero 2 minutes pa lang yung lakad namin. Medyo karamdaman namin yung medyo may pataas ng konti eh. Pag-warm up. So makita mo naman yung lugar dito. Halos wala ng bahay. Oo nga. Halos na wala na makabahayan. Malapit na. Pero kaskasun ko kita. Ha? Kaskasun kita. Ayan, so malapit na daw tayo. Okay nyo talaga yung mga taga-bundok. Sana yan eh. Abaka, kupras, yung kahoy. Yan yung madalas pasanin dito eh. Ayan, sa wakas nakita ko na yung bahay. Ito na. So, dito na po tayo sa bahay nila. Kuya! Oh, kamusta? Minute. Dali lang. Katipahin ulit ha. Ayan, so habang kinakabitan ni The Prospect ng mic si Kuya Rody. So siya si Kuya Rody Fernandez, napakaganda ng pangalan niya.
So, sino nagbigay nga ulit kuya ng pangalan mo na Rody Fernandez? Ayan, yung tatay ko po. Tatay mo. Yan, sa likod po ng napakapayapang lugar na to, so may magkina po dito na, yan si kuya, na aksidente. So paralyzed po yung kanyang paa, so hindi niya maigalaw. Si nanay naman, senior citizen, yan si nanay, 80 plus, 80, ano ka na? ay 74, 74, 73. Oh, si nanay 73 na. May sakit pa. So sila po yung ating tampok sa bidyong ito. So, kuya, ba't po kayo na aksidente? Ano yung aksidenteng nangyari? Ano po kasi dati mayroon ako narinig ng mga boses na yung pang tentasyon ba sa Ay, parang bumubulong sa'yo. o Tapos, yung mga espiritong mga masamang espiritu bumubulong po sa akin. Kaya ako pinatalon nila ako sa tulay. pinatalong ka sa tulay Oo. nung bumubulong sa'yo. Hmm. So, tumalong ka naman. Wala na ako sa sarili Gaano ko. kataas yung kuya tinalon mo na yan? Yung tulay dyan sa pinaglabanan. Saan yun? pinaglabanan. Mataas. Mamaya pag ano, makikita natin yan. So, buti, eto na yung nangyari sa'yo, kuya. Ano yung tumama sa'yo? Paano ka tumama? Bulasok. Ito. Ulo yung nauna. Tapos yan. Tapos na-paralyze ka. Hindi ko na naramdaman yung mga paa ko. Ito, maliliit na ho yan. Ayun. So, itong mga tama na to, dun pa sa pagtalon mo? Oo. Resulta pa ng pagtalon mo yan. So, ang dami niyang piklat, oh. Ilan taon na yan, kuya? Magtatatlong taon na ho. 3 taon na. So, wala kang asawa. Wala. So, sabi ni nanay mo kanina, Nay, ano po pangalan niya, Nay? Omi Fernandez. Sabi ng nanay mo, so hindi ka nag-asawa dahil aalagaan mo yung nanay mo. Totoo po yun. Totoo ba yun? Totoo po yun. O, paano yan baliktad yung nangyari? So kasi ikaw yung inaalagaan ng nanay mo eh, dahil ito nga yung nangyari sa'yo. Wala po tayong magagawa. Ganun po nangyari. Tay kaya din akong girong. Ano po? Dahil din akong girong kung dahil mahapoton. Kaya din sinamahang kantawong. Hindi po siya masyadong nagsasalita. Kung dahil mo siya kaulayan eh. Mabait po yung anak niya. Si Kuya Rody, mabait po. Oo. Tama kuya. Ay, paano nangyaring may bumubulong sa'yo na Ganito po kung kasi, ano-ano? ganito po kasi yon. Ang kapatid kong namatay, dati siya manggagamot. Sikat na manggagamot siya sa Batangas City. Ngayon, namatay na siya. Sabi niya sa akin, gagawin niya raw ako manggagamot. Ayaw ko naman ng manggamot kasi mahihain ako. Ganun po nangyari, kaya inano po ako ng mga espiritu Ano yung parang yung mga nakalaban, kasi may mga kalaban yan, di ba? Yung Oo. mga gamot. Yung mga nakalaban niya na, ano yung parang yun yung bumubulong sa'yo. Parang ganun na nga po. Tapos pinatalong ka sa tulay. Grabe, no? Grabe. So, paano yung pagbuhay niyo dito, kuya? Kasi hindi ka naman nakakatrabaho. Yung nanay mo, matandaan din. Paano yung hanap buhay niyo dito? Wala naman. Oo, kami nga hanap buhay ngayon. Eh, paano kayo kumakain dito? Yung ano, binibigyan din kami ni Sheila. Sino po yung si Sheila? Yun sa Goa. Kaano niyo po? Yun ang may-ari ng may-ari lupa. Ano itong lupa? Oo. Salamat kay Ate Sheila, no? So, bukod po kay Ate Sheila, sino pa po yung nagbabantay ay nagbibigay ng pagkain niyo po dito? Yung isa kong anak, magtagabigay man siya pag wala na kami. Kahit kanin, binibigyan kami. Ngayon nga, dinalahan kaming kanin dito. Eh, paano po yan kung hindi nagdala ng pagkain dito yung anak niya po? Hindi wala po sana yung pagkain. Wala. Masasabi ko lang sa nanay ko, pasalamat ako sa kanya kasi kahit ganito, naalagaan niya pa rin ako. So sa 6 na buwan na yan, saan mo kukunin yung pagkain nyo, gagasusin nyo kung walang tutulong talaga sa inyo? Kaya pag nakakakuaman ako sa sa senior, nin 3,000, pigdiit-diit ko manaan, pinapasiguro ko na bigas. Yun naman. Hindi baling Tapos may bigas.
tawyo. Yun. Ay, ito yo. Yun na lang yun. Hindi baling walang ulam basta may bigas po eh. Oo. Kasi yung ulam nakuha na lang kung saan-saan din eh. Gulay-gulay na lang. Yan yung kwento ni Kuya Rude, parang kwento din ni Rule. Kasi kung natatandaan ko, nung nagkwento sila sa akin na si Rule may bumubulong din. Tapos tumatakbo kung saan-saan, guba ng damit. Isa doon sa nakakaano, muntik niya nang sunugin yung bahay nila. Dahil sa mga bumubulong. Oo, dahil nga doon sa mga bumubulong. So ngayon Kuya, okay ka na? Wala na ba yung bumubulong? Wala na ho. Simula nang tumalon ka sa tulay. Wala na ho ngayon. Hindi ko na sila narinig. Buhat na malumpo na ako, hindi ko na sila narinig. Ilang taon Kuya yung mga bumubulong sa'yo? Mga ilang taon yung nagparamdam? Mahigit 1 taon din yun. Grabe no, halos araw-araw yun yung Oo. nakikarinig mo. Kasi hindi na ako nakakatulog. Kasi lagi ko sila naririnig. Hindi ko rin alam. Kasi napakahirap maging ganitong lumpo. Imbis matulungan kong mama ko, hindi ko matulong. Kasi nga ganito ang nangyari sa akin. With all this weight on my lungs, and I can't see how I can do this on my own. Tell me, how can I make it when I always fake it? Oh, how can I save me when I feel like breaking? Oh, how can I make it? My mind's always changing. Those blood stains are fading, but I am still breaking apart. Ooh. Lagi na po umiyak. Paghapot ako, sabi siya, ano po problema niya? Ako sabi ko, dahil mo para isipon ng basta buhay kita, Kaya po yun po Maski yung paano. importante. maski paano, makakaraos din kita pa. Sa loob ng 3 taon na yun, nawalan ako ng pag-asa. Pero hanggang ngayon, Sabi niya, wala na daw siyang pag-aasa. Ano po yung pangarap mo sa buhay mo? Nung time na hindi ka pa nalulumpo. simple lang naman ang pangarap. Magkaroon ako ng masayang pamilya. Hindi, ganun lang. Hindi ako nangarap ng mataas. Kasi hindi ko naman kayang tuparin. So hanggang ngayon Kuya, hindi mo pa rin matanggap na ganyan yung sitwasyon mo. Natanggap ko na rin kasi nangyari na. Yan yung pinakamaganda mong gawin Kuya. So tanggapin mo na ito yung sitwasyon mo. Kasi hindi mangyayari sa'yo yan kung walang plano yung Diyos para sa'yo. Kasi lahat na nangyayari sa buhay natin, kagustuhan ng Diyos yan. Sobrang tagal, nakamubo na rin ako. Yan tama, yan tamang. Oo, yun yung pinakamaganda mong gawin. Tanggapin mo na. So wag mo nang i-stressin yung sarili mo dahil ganito yung kalagayan mo. So malay mo, dahil sa ganitong kalagayan mo, ito pala yung magiging swerte sa buhay mo. And we'll sing Na. hallelujah, but what is that to you right now? Kakalungkot no? So, ang dami-dami nating nalalaman na kwento na kung sino pa yung In a way that can give tao na malaki yung pangarap sa buhay nila. At sila pa talaga yung mga nalalagay sa mga ganitong sitwasyon. Pero sabi nga, habang nabuhay may pag-asa. it's better. So, yan lang yung tatanda natin. Kapit lang tayo. At anong mangyari. That'll sustain me for now. Ngayon, hindi na rin ako nawalan ng pag-asa. Habang ako nabubuhay. Habang nabubuhay, may pag-asa. Kuya, ikaw aalagain, si nanay aalagain din dahil may sakit din, matanda na. So ano Kuya yung gusto mong sabihin sa gustong tumulong po sa inyo? Sa makakapanood po nito. Sa mga gusto pong tumulong sa amin, hindi pa man, nagpapasalamat na po sa kanila. Balikan ko lang Kuya yung sinabi mo kanina kasi napakagandang pakinggan na hindi ka nag-asawa dahil gusto mong alagaan yung magulang mo. So bakit yun yung nasa isip mo? Hindi naman kasi wala kang mag-aalaga sa mama ko kapag tumanda. Ako na yung mag-aalaga sa kanya.
nabaliktad ho yung pangyayari. Ganito na nalumpo ako. Napakabait na bata nito ni Kuya Rudy. So deserve po nila ng tulong dahil ito nga po yung kalagayan nila. Kumusta na po yung bahay nyo? Tinutuluan po ba yan sa loob? Okay. So kayo lang talaga na dalawa dito sa bahay nyo? Ilang taon na po kayo lang dalawa? Magpibito na. 7 taon na. Asa na po yung mga iba yung mga anak? Yung mga apo hindi Ay, po nasa- pupunta dito? Nasa guwa pumunta rin. May mga sarili din po ng pamilya na. Bibigay din naman kahit ano. Kaso nga lang talagang yung kinikita nila sapat lang sa kanila. Oo, may mga anak na. Hmm. Kaya, minsan. Kami na ang maibibigay lang po muna namin yung kalahating sakong bigas. Tapos may pera pa naman po ako dito. So, ito po. Yan lang po yung maitulong namin sa inyo. So sana po maraming makapanood nito na gusto pong tumulong sa inyo. Salamat sa nang marami. Ano pong gusto mong sabihin sa gusto mong tumulong po sa inyo? Mapasalamat po ako sa gusto pong tumulong sa muya. Di, pwede makamimbisitahon na igdi. Nakula ko man pagpapasalamat. O dahil dawa dahil pamansinta na kadig. Pasalamat manggiraray. Sige po. Ito kuya, nakatali ito dito. Ayaw ko nakatali niya. Oo, kasi hindi ko na umaramdam kasi pag hindi ko nakatali, Nahulog. nalalaglag po dyan. Dawa ko Kaya nakatali po yung dalawang paa niya. Kahit ito pa, Kahit yung legs niya. So kahit Kusa na nahuhulog. kurupin mo, wala na talaga. wala na. Yan. So mananawagan po ulit kami no, sa mga kapanood po nito. Yan, pa-share na lang po nitong video para mas marami pa pong maabot nitong video na to. Para matulungan po ang magnanay na to. Kasi kita na po natin yung kalagayan nila. Oh. Parehas po silang may sakit. So kailangan po nila ng tulong. Si Kuya may sabihin pa. Minsan nga nabuburing ho. Wala man lang mapaglibangan. Wala kayong radyo dito Kuya? Wala rin na. May signal ba dito? igwa. Cellphone ang kuya niya ko nag-igistugang niya. Wala Kundi signal. kuya naman. Ito yung tipo ng mga ng mga kabataan na need tulungan kasi sa kalagayan niya, yun nga sabi niya kanina na nabaliktad yung sitwasyon na siya dapat ang mag-aalaga sa nanay niya. So si nanay niya ang nag-aalaga sa kanya dahil nga sa nangyari. Yan, sa mga nais tumulong yan, sa mga viewers ng Sir Oragon, yan, syempre sa mga viewers din namin and sponsors sa The Prospect Channel. Ayan, yung mga gusto pong tumulong kay Kuya Rudy Fernandez, yan, mag-message lang po kayo sa aming page o kaya kay Sir Oragon Honey para mas matulungan po yung pamilyang. Ayan, so si Kuya kailangan doon niya ng mapaglilibangan. Tama nga naman kasi kung wala kang mapaglilibangan dito, marami ka talagang maririnig na kung ano-ano dito. Radyo, wala din radyo dyan. Catheter. Magkano isa niyan Kuya? 60 ba? 60. 60 ang hose. Tapos ining Yung bag? yan yoring bag. Garo para riyo to. 60 din. Kaya sana guys, no, sa mga gusto pong tumulong, i-kontakin nyo lang po kami. Mag-message po kayo sa aming Facebook page, sa aming YouTube channel po, para may paabot po natin yung tulong ninyo sa kanila. So maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.